channel, Ilocana sa Amerika Vlogzz. So, for today's video ay mag-shopping haul tayo. Kasi, nag-shopping kami kahapon sa Target. So, yun yung papakita ko sa inyo guys. So, simulan na natin. So, ipapakita ko na sa inyo yung aming binili. Ayan, may extra po si Brian. Palakad-lakad. So, ang una kong ipapakita sa inyo guys is yung mga toys. Ayan. Ang unang binili ay ang Nerf. Diba? Ang ganda. Si CJ kasi guys is mahilig siya sa mga guns at saka mga Nerf. Kaya nagko-collect na naman sila ng Nerf dito. Kaya hindi naman nilalaro. So, binili namin to kasi on sale siya or naka-clearance siya. It worth $19.99 before. Ngayon, $9.98 na lang. So, ayan. Binili ko ng ni Brian para sa present daw ni CJ sa birthday niya. Pero matagal pa yun, October pa. Sabi mong sat-sat na. So, di may kadwa guys, or pangalawa, ay ito. It's so very colorful. Gladiator battling robots. Ayan. Dun, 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 dun. So, 5.98 lang siya dahil clearance. Ang dating presyo niya is 19.99. Next one is yung eto guys. Battle Bots Rivals. Ayan, pwede silang maglaban. Sabi ni Brian kasi I don't have any idea sa mga toys. Lalo na kung pang lalaki. So, eto. Pwede silang maglaban. Ayan, maglaban talaga na. So, ang susunod guys na ipapakita ko ay yung eto. Erector, Mechano, Engineering, and Robotics. So, ma-enhance talaga yung brain ng bata kapag ito yung laruin niya kasi kailangan niyang talasan yung kanyang isip at saka yung mata at saka kung kailangan niyang gamitin yung utak niya kung paano niya gawin ito, i-assemble. Ayan. Pero may instruction naman dito, I think. Ayan. Ayan. Naghahalagang $5. So, binili namin. Bale, dalawa. So, the next one guys is yung hair dryer. Bumili kami ng hair dryer dahil kapag maligo ako ng gabi, ayaw kong matulog ulit na masa yung buhok ko. Kaya bumili na kami ng hair dryer kahit mumurahin lang. Alam mo yung pinili ko talaga yung mumurahin kasi alam kong hindi ko to masyadong gagamitin. Kaya hindi na ako nag-atubiling piliin yung mababa lang yung presyo. And I think okay naman ito. Kahit mura lang siya. Yan, Conair. Ayan, 1875 watts, powerful, drying and styling, 2 heats and speeds, custom settings for all hair types. Ayan. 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 So, naghahalaga ito ay lang guys, $7. $7 lang ito. At saka, bumili na naman si CJ ng video games. Yan. The Battle for Suburbia. 100 plus playable characters to collect. Yan. It's $9, I think, or $5. I can't remember
cover. Yan. Guys, is yung Pyrex. Ay, ang bigat! Ito guys, oh, Pyrex. Wait lang. Bubuksan ko para ipakita ko sa inyo. Ano lang siya? $20. Tatlo. Set. Hindi ko alam kung mura or ano. Pero, yan. Pang-bake siya. So, ito yung pinili ko. I think maganda naman yung quality niya. So, yung blue sana yung bibilhin ko kaso mas expensive at saka dalawa lang. So, eto na lang. Para worth it ang pera, dito. Kailangan maging ano din sa pag-expend ng pera. So, eto may malaki. Hindi ko na tinanggal yun. Yan. So, yan po ang Pyrex. Mga ano lang, $20. Hindi po ako nag-online selling guys ha. I'm just only showing you yung mga na bili namin. So, taran! Ito po, bumili kami ng hula hoop. Ayan, para may gawin naman ako sa buhay ko dito sa bahay. Para hindi naman madilang ang pagpatakal tuubot. Pagpatakal tuubot ka na patong. So, gumatang kami ti hula hoop guys. Dati pag-exercise ko, ketne, balintao nga baboy yan. Agbali nga baboy ni Krison guys. So nga, ag-exercise mat ko ma. Tapos balbalakag guys, ti apan ag-walking challenge si Jero. Kita karuba ngay lang. Orek subli-subli lang, di ba? Para malagasan ng fats. So, daddy gayam guys. So, ito lang lahat guys ng aming nabili. Dahil hindi pa kami nakabili ng pantalon. Next time ulit. Hindi pwedeng isahan lang yung pagbibili ng lahat-lahat. So, thank you for watching guys and hope you like it, and please don't forget to like and share and click the notification bell kung bago pa ka lang sa aking channel. Bye-bye! Love you all! Mwah! So, ito lahat ng aming nabili guys. Ayan. Karamihan ay toys, hair dryer, and then the play game, Pyrex, at saka bra and underwear, at saka yung hula hoop lang guys. Ayan. Thank you so much. Ayan.